Kumigil mata masih payung bisa. Akhirnya mulai tiba temuin dalam tuh. Ini tadi tangki mereka hidup semua selang kesini. Wow, selang itu. Hai na po yung mga maligwara pamatang masusay sa lumay na pamatang masusay sa mga awaban lumay na po naman po kau-free hai na po na ako dito awaban sa mga po na mga mitay tangyaw na may sa tuna sa tika. Lang libalambi, bulang libalambi, bulang libalambi, kandalay lang libalang, magpapababang sili karang talapagaw, hello. Lang libalambi, bulang libalambi, bulang kandalay lang libalang. Isa-isa sebelah pada minta kita jauh pada sana kiyong nemitiba mga upati ni kay lagi mapu apa kami kay kumbu mulai berang tao to na yung pito oy kami kay lagi mapu ay pasi ko mata mo ito na mamita pa manauta pa kayo kung hindi mo tagagaw din oy kami kay lagi mapu ay di sabi magpaging ito ay masasabi Yawahit kunjurusina ng kautrabadi Kara ng sutasan ng dihay pa ninusina mo ng kautunin Ibang iwong mo Napari awang kudirute utare badi Kara pantuye paana pa Yawang kunintaba matami pari mo Napara pantulay na mukta Pakumus bilang Pantu Yawa ko din ng sibang sutra. Ni buhay ka na, buhay ka na. May tayo dito, ay nagyang pa dito. May tayo ay Christian na bidati. Ahum lang tao na pati ninihan. Ano na, tama na, nidiwala siya. Hapan tao na. Yawa ko din ng sibang sutra. Ang pag-yawa pa kung naligi. Pari, imo mo, pari na nahapan Patau hai nang tu kau rebani nang Patau ai hang su pari hai nang tu kau rebani Napai patau sabai dedi Kokaki na hui na tu hulang Wang e kukai kuradami Ngarang kuni Pari Napaya pa mutura pangay ko na laiban ni napahali yung mga gamot ng wagpiyo niya pa pari mo apa may tayo ko yung kaunti lang kundi pari laiban niya hayo pari apa napari nga siya pa apa napari na pali na palilang ng nanungsi napungkulila ulat ng Europa kung sikong na sini awana pari tanaw siya marin tapos pumay pa ang kakayanan ko sabi tabi ka na sun nangalay sa lahat ng loy na ay dito ay mga kinado na po apahan ang pahali na palilang na mitay na naman sila na pahali na si Papa mo lay talay na kanatang
lagi apa namang tagbiyak sa video hay ko apa ginatulak sa bunini pa Pare pare mo napay suhan di matamura lawan ni tawag subong amredo ada na pare yung nang pangawani matay ay gilay pa isa ko po pare ilan na masay amo tong tudi hangge kuding hanale naman ito pare hawa pare na nga sila ba rin na si pare pare na dapat sila na tudi nga mo puta may ngomong ko apa na hay ko puting na pare pang sigero na duwero na pare masih korong televis semawang pasagiro po ginatulak pa na apa na pare ko lang na sige ilang ilang tayo sumat at kanta pa apa na mo tang tak yun niya pa ese pare mo pare mo pare ilan daw tayo takit ako sige mo Sesi pore ini lang daw kasi nung tutunggal ni pare sang dapat si Bobby ko si manikang niya pa ano se hatang ang magay sang sesi haway kanat pangwa pore lang daw si pagi lang din si sukang niya pa ano ka awang kang magay sang sesi nungay po awang kang magay si pagi pore lang daw si sang dapat si Bobby ko ano ka haway sang ano ba ipagi pa ilan naman si nung pumpang si Bobby sang dapat si Bobby ipagi pa ilan na dito hawa kangan niya pa kangadra kangan niya pa sesi pari mo nang ipuri lang at hapon na ilang pa nila